Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ang kwentong ating mapapakinggan sa pagkakataong ito ay minsan panghango mula sa mga tunay na pangyayari. Ibinahagi ng isa nating tagapakinig na si Wilma. Ayon sa kanya, naganap ang karanasan niyang ito taong 1995 na kung saan ay nagdadalaga pa lamang siya. Minsan ay ginabi sila ng uwi ng kanyang nakababatang kapatid na si Rica dahil nagpagiling sila ng bigas sa bayan. Pero bago pa sila umakyat ng bundok pauwi sa kanila, ay nakiusap na sila sa kanilang kaanak na kung maaari ay manghihiram na muna sila ng flashlight pagkat sigurado ngang aabutan na sila ng dilim sa daan. Pinahiram naman sila, kung kaya wala na silang sinayang na sandali at sinimulan na ang paglalakad. Nang may mga 10 minuto na silang naglalakad, ay nag-umpisa ng lumaganap ang dilim. Nakasabay pa noon ay biglang kumulog ng malakas na nagbabadya ng hindi magandang panahon. Kung kaya nagmadali sila pagkat wala silang anumang dala na pamandong laban sa ulan kung sakaling bumuhos na ito. Sinikap nilang marating yung isang kubo na nakatayo malapit sa gilid ng daan. Iyon ay yung tinatawag na tapahan doon sa kanila. Ito ay kadalasang ginagamit sa mga panahon ng tag-ulan pagkat hindi nila magawang maibilad ang kanilang mga kobra, kung kaya kanila itong pinapausukan doon para mabilis na matuyo. Maya-maya pa ay nakita nila sa kanilang unahan na gumuhit ang isang malaki at napakatalim na kidlat. At kasunod noon ay naramdaman na nila ang pagpatak ng ulan na madalang pa nung una, ngunit di nagtagal ay dumami na hanggang sa tuluyan na nga iyong bumuhos ng malakas. Napatakbo silang magkapatid pagkat nag-alala sila na baka mabasa ang dala nilang bigas at iba pa nilang mga pinamili. At sa wakas ay natanaw na nila yung kubo, kaya mas lalo pa silang nagmadali. At sa kabutihang palad ay nagawa naman nilang makasilong bago pa sila tuluyang mabasa ng ulan. Naupo sila sa sahig na kawayan nung nasabing tapahan habang matyagang hinihintay yung pagtila ng ulan. Makalipas ang ilan pang minuto ay bigla silang nakarinig ng isang malakas na paghuni ng bukaw. Ang tinatawag na bukaw sa kanila ay kwago. Hindi naman nila masyadong pinansin iyon pagkat karaniwan lang ang ganon sa kanila. Ngunit habang tumatagal ay tila humihina iyon. Pinatay na muna ni Wilma pansamantala yung hawak niyang flashlight
Nag-alala kasi siya na baka maubusan pa sila ng baterya. At lalong malaking problema iyon kapag nagkataon. Maya-maya ay bigla silang nakarinig ng mga pagkaluskos sa gilid ng tapahan. Pero nanatili lang silang kalmado. Naisip kasi nilang baka manok lang iyon o anumang alagang hayop nung may-ari ng tapahan na malapit lang doon ang bahay. Bali nasa kabilang panig lang iyon ng burol. Hanggang sa muli nilang marinig yung pagkaluskos na iyon na nasa likuran na iyon ng tapahan. At sa pagkakataong iyon, pati ang dingding ay para bang kinakalmot na nito. Kaya medyo na-alarma na sila Wilma. Dahan-dahan silang umusod na magkapatid sa isang sulok ng tapahan at naglapit. Hanggang sa makakita sila ng dalawang nagbabagang mga mata na tila ba sumilip doon mula sa pintuan sa likurang bahagi pagkat wala iyong sara. Kaya sa matindi nilang pagkagulat ay napahiyaw talaga silang magkapatid at agad na sumigaw upang humingi ng tulong. Na dahil doon ay napasiksik pa silang lalo sa sulok. At nang kumidlat ay naaninagan nila ang nakakatakot na itsura at katawan noon na nagbabalak ng pumasok. Kaya biglang binuksan ni Wilma yung hawak niyang flashlight at kanyang inilawan iyon, na nakita nilang ito ay nasilaw. At nang walang ibang mahagilap ay dumakot naman si Rica ng asin at kanya iyong sinabuyan. At narinig nilang ininda noon yung pagtama ng asin sa kanyang balat. At nagmamadali na iyong lumayo. Kasunod noon ay nakarinig sila ng mga tinig. At napansin din nila yung liwanag na nagmumula sa labas. Di nagtagal ay nakita nila si Mang Abner at dalawang anak nito na lalaki. Nakapwa sila may mga hawak na itak. At tinanong sila Wilma kung ano ang nangyari. Kaya kanilang isinumbong ang lahat. At dahil sa hindi pa rin tumitila ang ulan, ay iminungkahi ni Mang Abner na tumuon na muna sila sa kanilang bahay pagkat mas ligtas sila doon. Kumalat sa kanilang baryo ang pangyayaring iyon at nasundan pa ng ilang insidente na kinasasangkutan din ng mga aswang. Mula noon, halos lahat ng tao sa kanilang nayon kapag umaalis ng bahay ay nagdadala na ng asin. Pagkat nalaman nilang mabisa iyong pangontra sa mga aswang. Base na rin sa naging karanasan nila Wilma at Rica. Ang sunod naman nating kwento ay nagmula kay Jake. Isa rin nating masugid na tagapakinig. Ayon sa kanya, ang kwentong ito ay narinig lamang niya mula sa kanyang lolo Banoy. At ito ay naganap maraming taon na rin ang nakalipas. Ayon sa kwento ng lolo niya, noong mga binata pa sila at kasalukuyang mga naniningalang pugad na, ay nagpunta sila sa kabilang bayan upang samahan ang kanyang kaibigan sa gagawin nitong panliligaw. Malayo umano
ang kanilang nilakad at inaabot sila ng ilang oras bago narating yung bahay ng babae na siyang liligawan ng kanyang kaibigan. Nang dumating sila doon ay hapon na at papalubog ng talaga ang araw. Napansin niyang kung mahirap ang kanilang pamumuhay ay tila mas mahirap pa sa kanila yung pamumuhay ng babae. Pagkat di hamak na mas maayos naman at malaki ang kanilang bahay. Pagkat para lang umano iyong barong-barong na walang kagamit-gamit sa loob. Pero bagaman ganon ang kanilang sitwasyon, ay nakapagtataka umanong napakaganda nung nililigawan ng kanyang kaibigan. Ay hindi bagay dito yung buhay na kasalukuyan niya noong kinalalagyan dahil makinis at maputi ito na masasabi mong kutis mayaman talaga siya at napakaamo pa ng kanyang mukha. Kaya kahit siya ay talagang humanga doon sa babae. May dala sila noon na mga prutas at gulay para sa nililigawan ng kanyang kaibigan. Noon kasi, lalo na kapag sa probinsya, ay ganon yung kadalasan nilang ibinibigay sa kanilang mga nililigawan. Ayon sa kanyang kaibigan, nakilala niya ito sa isang sayawan. Pagpasok nila ng bahay ay kakaiba na kaagad ang naramdaman ni Banoy. Ngunit nanatili lang siyang tahimik at walang imik. Nakiramdam lang siya at hinayaan ng kanyang kaibigan. Maya-maya ay may lumabas pang isang babae mula sa silid. Ang buong akala nila Banoy at Dado ay nakatatandang kapatid iyon. Pero nagulat sila nang ipakilalang nanay niya pala iyon. Kaya nagtaka sila kung paano nilang napapanatiling ganon ang kanilang mga figura at kutis. At ang lalo pang nakapagbigay sa kanila ng matinding interes ay nang malaman nilang dalawa lamang ang mga itong namumuhay at wala silang ibang kasama sa bahay. Kaya naging malikot na umano ang kanilang mga isipan noong mga oras na iyon na si Banoy ay tila nagpapantasya na at iniisip na kahit sa kanya na lang yung nanay. Total naman ay di rin naman ito pahuhuli na kung iisipin ay tila mas maganda pa nga ito ng bagya kumpara sa nililigawan ng kanyang kaibigan, lalo na kung ang pagbabasihan ay yung mukha. Nagpaalam sandali sa kanila yung nanay at sinabing maghahanda lang siya ng hapunan at doon na raw kumain sila Banoy at kung gusto raw nila ay doon na rin sila matulog. Bagay na ikinatuwa naman nilang dalawa. Pero sa kabila ng mga iyon ay may kung ano talagang gumugulo sa isip ni Banoy. Ngunit hindi niya lang matukoy ng mga oras na iyon kung ano. Nabagaman natutuwa siya sa mga paanyaya ng dalawang babae, ay tila may pag-aalinlangan siya at pag-aalala. Nang nag-uusap na umano ang kanyang kaibigang si Dado at nililigawan nito, ay nagpaalam na rin siya muna sa kanila nang sa ganon ay mas makapag-sarilinan pa sila. Sumunod siya doon sa may kusina at nagpresentang tulungan yung nanay ng babae na nagpaunlak naman ito. At lalong nabighani si Banoy sa mga matatamis nitong ngiti na talagang nakakaakit. Kanilang binalatan at hiniwa yung mga gulay
na kanilang dala. Matapos iyon, ay sinabi sa kanya nung nanay na dumuon na muna siya sa sala at hayaan na lang niyang siya na muna ang mag-isa na naroon sa kusina. At saglit lang naman daw niya iyong lulutuin. Kaya iniwan na muna siya ni Banoy na mag-isa. Ngunit sa halip na maupo sa tabi nila Dado at nililigawan nito, ay lumabas na lang muna siya. Paglabas niya ng maliit na bahay na iyon, ay may nakita siyang ilang piraso ng lakampana na hindi naubos masigarilyo. At mayroon din doong nganga at apog, kung kaya napaisip siya na kung bakit mayroon noon doon at kung sino ang gumagamit noon. Gayong ang sabi nila ay sila lamang dalawa ang namumuhay na magkasama at wala nang iba pa. Dahil doon ay parang lalo si Banoy nag-alala. Ngunit hindi pa rin niya tiyak ang dahilan kung bakit siya nakakaramdam ng ganon. Nagsindi siya ng sigarilyo at maya-maya ay napansin niya ang isang puno ng kalamansi sa di kalayuan. Dahil doon ay naisip niyang baka mayroon silang bagoong isda na ang tawag doon sa kanila ay ginamos, pagkat karaniwan iyon sa kanila. At naisip din niyang masarap iyong ipartner sa sariwang gulay. Kung kaya pumitas siya ng ilang piraso at inilagay sa kanyang bulsa. Makalipas ang ilang pang minuto ay narinig niya yung tinig ng nanay ng babae na pinapapasok na siya at nagyayaya na itong kumain. Kaya nang kanyang marinig iyon ay pumasok na nga rin si Banoy at nakita niyang naroon na sila Dado at nililigawan nito kasama ang kanyang ina at naghahanda na upang kumain. Pag-upo ni Banoy ay namangha siya sa kanyang nakita at halos hindi makapaniwala sa mga pagkaing naroon sa kanilang harapan. Nagtaka siya kung saan iyon pinanguha nung nanay nung babae. At pawang masasarap ang pagkakaluto ng lahat ng iyon. At dahil sa kanyang pagtataka ay napahawak na lamang siya sa kanyang mukha, na napahagod siya mula noo hanggang sa kanyang baba, na nahapdian pa nga ang kanyang mga mata dahil sa nakalimutan niyang ginamit niya ang kanyang kamay sa pagpitas ng mga kalamansi at hindi pa siya nakakapaghugas. Narinig niyang nagsalita na muli ang nanay ng babae at sinabing kumain na raw sila. Ngunit biglang nagulat si Banoy at naramdaman niyang tila namanid ang kanyang buong katawan dahil sa nakita. Napansin niya ang isang kamay na nasa gilid ng mesa. Isang nakakatakot na kamay na mayroong mahahabang mga kuko na pinapatunog pa iyon na magkakasunod sa mesa. Nang iangat niya ang kanyang paningin, ay nakita niya ang nakakatakot na itsura ng nanay ng babae, na muntik na talaga siyang mapasigaw. Ngunit pinigilan lang niya ang kanyang sarili. Isa itong aswang na may mapupulang mga mata at makapal na buwaghag na mga buhok. At yung kagandahan pala nito ay pawang pabalat lang, pagkat isa na pala itong matandang babae na ang balat bukod sa kulubot na ay lawlaw pa. Nang ibaling niya ang kanyang tingin sa nililigawan ni Dado, ay ganon din ang kanyang nakita. Isa na iyong matandang babae na halos puti na ang lahat ng buhok at kabaliktaran sa aming mga nakikita. At nang ituon naman ni Banoy ang kanyang pansin sa mga pagkain
ay nakita niyang kung ano-ano lamang uri ng halaman iyon, na may nakita pa nga siyang mga balahibo ng manok at putik. Naagaw lang ang atensyon niya nang marinig niyang magsalita muli ang nanay ng babae at yung nililigawan ni Dado, at sinabing kumain na raw sila, na nangaakit pa ang mga ito na gustong masukan ni Banoy noong mga oras na iyon, pagkat hindi nila alam na nahayag na kay Banoy ang tunay nilang mga anyo. Nagpaalam si Banoy sa kanila at nagdahilan na iihi na muna. Pagtayo niya ay kanyang kinalabit ng malakas si Dado, na wala pa ring kamalay-malay sa kung ano ang totoong nangyayari. Na tila ba sarap na sarap pa rin siya sa ginagawang paglalambing sa kanya nung babae. Ayaw pa sanang payagan si Dado na umalis sa tabi nito, ngunit sumigaw si Banoy at tinawag niya si Dado at sinabing ilawan siyang sandali pagkat madilim. Kaya dinampot ni Dado yung isang gasera at lumabas kasunod ni Banoy. Paglabas ni Dado ay tumakbo na kaagad si Banoy at sinabihan din ng kaibigan na umalis na sila, pagkat aswang ang dalawang matanda. Na nagtaka si Dado sa mga sinabi ng kanyang kaibigan, ngunit nakitakbo na rin itong kasama niya. Kanilang sinindihan ang bawat tuyong damo na kanilang madaanang nasa gilid ng daan. Binigyan din niya ng kalamansi ang kanyang kaibigang si Dado. Ikinuwento niya sa kaibigan ang kanyang natuklasan at hindi ito makapaniwala. Laking panghihinayang niya kasi pagkat ang buong akala niya ay mapapasa kamay na niya ang isang magandang dalaga. Nasabi naman ni Banoy ay ganon rin naman daw ang kanyang naramdaman, pagkat inakala rin niyang nung una na may mangyayari sa kanila nung magandang ina nung nililigawan ng kanyang kaibigan. Na ang agwat umano ay hindi nalalayo, ganon din pagdating sa ganda at hubog ng katawan. Nagawa nilang makaligtas sa pangyayaring iyon at nakauwi ng mapayapa sa kanilang bahay. Ngunit nagsilbi yung aral para sa kanilang magkaibigan. Kaya ng mga sumunod ay naging mas maingat na silang dalawa, pagkat nadiskubre nilang totoo palang mga aswang at may kakayahan ang mga ito, na kung ang tawag sa ibang lugar ay pambulag, doon naman sa kanilang probinsya, ito ay tinatawag na pampuwing. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.